So guys, bali ito yung ano, in-order natin dito. Yan. Para siyang Shopee sa atin ngayon. Ito siya yung pangalan ng ano, shop nila, Noon. Ayan. Bali itong in-order natin, ano siya? 10 watts, ayan. Ayan yung specification niya. Ayan. Medyo, ayan. Ayan siya. Tapos ang kasama niya ito, may cord na siya. Tapos yung pinakapad niya ito. Ayan yan. Yan pinakapad niya. Tapos yung bali sinaksa ko na siya. Bali ito hindi ito kasama guys, ito. Bali itong cord lang tsaka itong pad. So yun, try natin to kung magana ba siya sa wireless charging. Ito. Papatong lang natin siya dyan. Bali, tingnan natin kung nagana nga siya. Oh, ayan guys, oh.